on the way sa... Nandito na tayo sa baksayan natin today is manghunting. Anong hinahunting natin? Manghunting ng mga trabahante. So, this video will be called Trabahante Hunting. Trabahante Hunting. It's so exciting kasi hindi namin alam pa kung saan tutungo ang mga paa namin. Ay, hindi pala paa, yung gulong. Ano masasabi niyo dyan? Ha? Hunting ko hunting. Ano? Trabahante Hunting. Ha? Maghanap tayo ng mga trabante na masisipag. Ayun, masisipag, na matitino, na may respeto sa amo at may pagkisama. Ganon. For short, ay makajos. Yan. Isa din yun. Yan. Yan ang hinahanap nating tao, makajos. Meaning, pag makajos ka, nandun na lahat. Set na yun, nandun na lahat yun. Mabait, makisama, masipag, matyaga. Ayun, ganon din tayo. Kailangan magsama din tayo sa kanila. Bilang amo ay pagkisamahan din natin sila. Pero, yun lang. Pagka sobra naman ang bait mo, ay minsan ay naabuso. Huwag naman na. Give and take. Win-win situation lang. Okay? So, let's go guys. Nandito na tayo sa Bahi, Albuquerque. Pinasok na natin ang Albuquerque. So, hindi ko alam kung saan tayo dito kasi may mga kilala kami dito. Ay, subukan natin kung nandyan pa sila at pwede pa silang magtrabaho. Kasi medyo matagal na natin hindi nakita sila. So, kahit na sino dyan, kung sinong matimingan natin na trabahante dyan ay kausapin. Try natin. Dito tayo sa kabilang property natin. Dumaan kami guys. Nandito tayo sa Albor. Kaya nandito tayo sa Santa Fe Beach ito, kung matawag itong lugar na ito. At ito yung very famous, very famous. Yun yung napanood nyo kung sino man yung mga nagsusubaybay ng Rich Chich Channel. Itong channel natin ay ipiniture ko na itong bahay na ito. Siyempre, itong tahanan namin noon, pero ano tayo nagagawa? Nasunog. Aksidenteng nasunog at ngayon ay lumipat tayo sa Tagbilaran. Ngayon ay ibinibideo ko para ipaalala ko sa inyo na meron tayong property isa pa dito at isa pang project ito na aming nakaka-challenge na challenge sa amin na kapag nakakuha kami ng mga trabahante ay yun nga, gusto ko tuloy-tuloy na sana naman ay makakuha na kami ng trabahanteng mabuti na sana ay magtuloy-tuloy ng trabaho. Sana makakita kami ng masipag, matyaga at dapat naman magsipag at tiyaga dahil meron namang kabayaran. Mabuti sana kung pinapakiusapan lang na walang bayad dahil kung ano man hinihiling nilang bayad dahil ang rate ngayon is 700, yun talaga ang rate namin. And then the labor or the helper yung tawagin, yung mag-assist sa expert, yung panday mason, yun ang 700 at yung labor or yung helper ay 450. Kaya per day yun. Kaya ayan, maghahanap kami. Ang daming mga trabaho guys sa bahay namin sa Tagbilaran. Laki pang bubunuin doon. Ako talaga naman ang dami pang trabahuhin. At dito naman ay natutuwa lang ako kahit ganitong nasunog o kaya wala na kami dito, hindi na kami nakatira dito, ay natutuwa ako dahil nandyan pa naman yung property, nandito pa yung lupa, valuable pa gihapon ay ano, meaning nagmamahal ngayon ang mga lupa dito sa, lalo na dito sa Bohol. Itong mga panahon na ito, mahal na ang rate guys, kaya papasalamat ako nandito pa sa amin ito hanggang ngayon. At yan, ang masasabi ko sa property lang ito ay nasasayang ako pero hindi rin dahil andyan naman yan, hindi naman umaalis at hindi naman mananakaw yung lupa, nandyan naman yan. Diba? So, ayan, at puntahan natin yung mga workers na pwedeng magtrabaho sa atin. Sana gabayan tayo ng Panginoon Diyos, sana ang Holy Spirit gabayan tayo nang sa ganun ay makakita ng
maayos. At ito naman ay si Taffy. Si Taffy pala ito. Tabachoy naman si Justin. Tabachoy naman si Justin. No, Justin? Di ba, Justin? Tabachuchuk ka? Tabachuchuk? And then, si Bella. Nandito naman si Bella. Si Bella ay ayan, si Bella. Very shiny ang kanyang hair. Ah, Bella? Ano? Anak ka ah. Ayun, si Justin ay ano, tabachoy. Tabachuchuk siya. Justin! Hey! Ang init lang guys. So puntahan natin guys. Maghanap tayo. Ewan ko saan tayo tutungo. Let's go. Tingnan natin kung may mapuntahan tayo. Oh my God! Nandito tayo sa Luwai! Ito na yung old bridge ng Luwai. Ang tagal-tagal na ng old bridge na ito. Ito nasa left side. Ito yung new bridge. Ewan ko parang Nangyari na rito. may pagbabago dito. Ha? Matunghayan natin ngayon itong ginawa nilang bridge kung ano na nangyari. Bakit parang Hindi ba na nila ang ruta rito? hindi ba na si ata? Parang dito ni ata sa bago. Malalaman natin. Approach lang no, doon. Pag approach natin dyan, makita mo. Speed is 40 lang ang allowed. Kaya dahan-dahan lang daw. Ayun, doon pa rin pala sa luma. Pero, ano nangyari sa daan? Bakit naging ganito? Ha? Tagal na rito ang trabaho. Tagal na nito. Tapos baka malubot tayo rito ah. Oh my God, oh my God. Mapuntik. Malubot tayo rito. Oh my God. Paano Hindi na tayo lang? 4x4 ba? Oh my God, oh my God. 4x4 tayo. Pangit ang kalsada rito. Dapat yung isang dala natin, at least 4 wheel yun. Hindi pa rin tapos kasi ito. Ito yung bago guys. Oh, pero malapit na. At yung ating restaurants, kamusta? Yan, dumami lalo. Dumami pero hindi umaandar. Akala ko andar na, hindi pa. Hindi pa naman masyado yata. Dahil nag-umpisa lang yan. Hindi pa. Pero now-open nakalagay oh. Na-umpisa pa. Naumpisa pero wala pang mga turista. Wala pang pumuntang kumain. Tampak-tampak. Oh my God. Ano na nangyayari? Pagdaanan dito. Oh, ito ang update ng bridge dito sa Luwai. Oh my God, may wall dyan. Oh, kita mo yan, may wall na dyan. Yun nadadaan yung pagka fill upan nila ng lupa yan. Ganun kasi yan. Oh. Papunta doon sa tulay na ganun. You see? Ganun. Tulay yan. Makalibil Ganun. masyado. At umulan pa ngayon, maputik ang sikip dito sa daan. Itong daanan ngayon ay nagsanga. Saan papunta yung isa? Papunta sa palengke. Ito naman ay yung Lalo sumikip ang daanan. Ay, doon na pala sa taas pagkatapos. Paikot na, oh, pagkatapos dyan na sa taas. Sa taas tayo Dito dadaan. na. Di pa tapos. Ayan, malapit-lapit na. Konting tiis na lang. Wow. Gaganda na yan. Konting tiis na lang. Oh my God. Kanan. Wow, ang ganda ng mga furniture dyan ah. Ganda nga. Galing nilang gumawa. Dinukit. Ayun. At doon pa rin ang labas. Ang lagusan dito pa rin. Yan, dito sa bahay na ito. Ay ang munisipyo. Ayan. Munisipyo ng Luwai. Na-repair na yung kanyang buhay. Diba? Okay? Okay? Diba? Ayun. Ganun. Saan tayo hagilap ng mga trabahante? And see. Ito, Paman lumiko Castilla? tayo dito sa ito yung bahay na pinaka-antique na yung Clarin. Tourist spot ito eh. Oo nga, tourist spot. Nasira na oh. Anong nangyari? Bagyo. Clarin Ancestral House. Museum yan oh. Ayan. Lumipad na lahat yung Naku, nasira ng bagyo. Uliter. Sinira rin ni Bagyong Odette. Wala na. Sira na.
Yan, paikot na tayo ngayon. Balik na tayo guys. Wala tayo nakitang mga trabahante doon. Hindi present yung mga trabahante at umulan. So wala rin. Ngayon, ewan ko. Tingnan Magkano natin tayo dito doon? sa daan. Yan, dito na ang lagusan natin. Diba? Yan yung dalawang kulay ng luwad. The old one and the new one. Kailan? Di, kanang, dinigod ka mo, kanang, namoy kailang alaing tao nga makatrabaho. Tagbilaran ka mo. Pero, dito mo, Ano ito may panday masunod? busy ka na? Kuhaan, bisag duha lang ang panday na sumpulo ka libor. Tagbilaran. Tagbilaran lang ang baya mo ipahimo. Gamay naman tong balay namo dito, kanang gamay na extension. Alam ko kayo na, sige no? At tuta ko ni kay Kapitan Munching, galing kay di ko gusto mong istorbo. Ha? Sipatan? Oo. Halika, dito Kalau ka. matao to kay Nasa ila piping? Dili, babaw daw. Pinturada? Oh, dahil ito na. Ah, nakita? Oh, kita daga mga masun kay panday. Oo. Okay. Ano kaya kung puntahan natin si Kap Munching? Tinaan, pag makita na, punta dahil pa nag-ikap na yan. Salamat ha! Sige. Di ma'am. Kinsa? Kaning baya? Unahan pa? Kanang sunod daw. Panday masun ha? Ah, panday masun daw. Sige, banda rito. Kanang sunod daw di ani. Kanang tindahan din? Ah, dito? Kaning tindahan ani? May panday mo siya? Na daw. Ha? Amo nagpanday din? Ano ba, nag-stop na? Hinay-hinay? Ah. Sila di ay? Sige, magbasa na ka. Kami teh, sabante kami. Nangita mo gud ni? Asa? O patrabahoon sa amo ba diha sa Bool. Nil. Tagbilaran. Bakante mo o nagtrabaho mo ron? Kami trabaho rin man. Ay, unsa ano man ni? Ano bili ko? Anong bakante na amoy kaila? Ha? Ay, bilhin nila ito. Ansa? Saan mo yung laing, ano, Thailand? Galit na amoy kaila, lai. Dito lang sa amon, Tagbilaran yun. Dulo mo sa highway, kalsada. Ana sa buol lagi anang Oh, anong Bool, anong junction bitaw Bool? anang Pasaka ba itong... habitat, anang dusan danas. Dili lang yun, Oo. anong habitat. Dito sa highway, kalsada. Upat. Sa ikat kita, tingali mo ana. Murag nakatrabaho pud niya na. Ha? Yoy, waoy. Ha? Amo man na. Ila singan mo teh? Ching Sarmiento. Ah lagi. Nakatrabaho ba rin ka? Waoy. Tan garap kami gariprap anang ubos sa inyo. Ah, gamay pa noong sun. Ay, ginoo ko ikaw ba ideya ito? Ano ko kailan mo anong mura bang kag mushroom ganing dako? Kami gariprap anang liyo inyo Bitaw sa no, una. bitaw. O niya, Pero gayan ako na laing. saan naman sila kuan? Si Rambo na naman. Rambo may tawag na ako ni Nathan. Kanang gamay sa ako na. Tan. Dako na. Dako na mo gyapon. Ako na o mao gihapon. Tanto tingali wa mo lang. Gyapon. Saan naman? Kuan lag kuan siguro murag asa trabaho sila laitik. Do. Saan naman? Ano trabaho Ano sila tao kailangan na mo dahil concrete pa pasaka ba? Daghan mang trabaho sa amo ah. Sila iwang kun kan. Sinyo. Namoy kailangan ano laing ano. Di ano. Bay nga human nga bisan dana. Imong kuya Mike. Persiya man. Kaya na sa May tulo ka helper at saka duha ka masun panday Oo, ano. duha ka panday mason. Ug tulo ka helper may kinahanglan na mo doy. Kasi pasaka man. Oh, Nabili mo para na ano para mga ano ta. ako isulat. Mas maayo. Okay. Sulat na to. Yun ang lakad natin. Narinig niyo ang usapan namin nila. Yun yung mga dati naming trabahante na yung sa tinagal-tagal ng panahon na hindi kami nagkikita-kita ay nagulat ako dahil
nabago ang mga itsura, nabago ang height. Kasi bata pa yan, nagtatrabaho sa amin si Jonel. Kaya nagulat ako, sabi ko, para kang mushroom na lumaki sabi ko sa kanya. Ayan, meron na tayong mahintay. Pero, ewan ko, sino ba kayang mauuna na papasok sa pagtatrabaho sa atin? Yon ang kukunin natin. Kaya, tingnan natin dahil yung mga batang yan ay talagang gustong magtrabaho sa amin. Matagal, yan ang mga loyal talagang masabi ko. Loyal yung mga batang yan. Kaya, inaasahan kong pupunta sila at magtatrabaho sa amin. Okay guys, see you again on the next video. Magpaalam na kami. Babosh! God bless! See you again on the next video. Bye-bye! Bye-bye! God bless! Stay safe! Okay?